Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Hagupit ng Habagat News Update ngayong alas 4. Isang kandaba sa mga lugar sa Pampanga ang binabaha tuwing panahon ng tag-ulan. Sa pagdaan ng bagyong Krising at paghagupit ng habagat, alamin natin ang sitwasyon ng bayan at ng mga kandabenyos. Nakakasama po natin ngayon sa linya si Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer ng Candaba na si Michael Sagum. Sir Michael, magandang araw po. Unang tanong po, ano po yung mga lugar sa inyong bayan ang lubog ngayon sa baha? Magandang hapon po, Sir JM De Jesus, lalo na sa mga tagapakinig po natin sa oras na to at sa aming mga kababayan. Kasalukuyan po ang epekto ng bagyong Krising sa atin at saka nitong habagat na naging dahilan ng pagbaha ng 11 barangays po namin sa aming bayan. So ito pong report po na to mula po ito kahapon hanggang kaninang alas 12 ng tanghali. Sir Michael, meron po ba kasalukuyan po tumataas pa rin ang tubig na dala ng ulan at saka ng tubig galing sa mga karatig bayan po ng bayan ng Candaba. Okay, sir, meron po bang mga nailikas ng mga residente nito po nga panahon ng tag-ulan na ito? Ngayon po, lalo na yung mga nasa mga kabahayan na nasa tabing ilog, talagang masabi po natin na high risk, inabisuhan na po natin sila na maging alerto at yung iba po kinakausap na po natin sila na makipag-ugnayan sa ating mga kinaukulan sa amin at sa mga barangay na nakakasakop po sa kanila para sa kanilang paglikas kung kinakailangan na, lalo na kung kinakailangan. Sir, ano po yung mga barangay, yung mga lugar na inilikas at saan po sila dinala? Ngayon po sa kasalukuyan, wala pa po tayong inililikas na mga kabarangay, ng mga pamilya. Naka-alerto lang po sila at lagi lang po nating inaabisahan sila na kung maaari lumikas na sila. Ngayon wala pa. Pero naka-ready na po ang ating mga evacuation center at evacuation center ng mga barangay. Sir, nabanggit nyo nakaayos na po ang ating mga evacuation centers, pero may mga naka-preposition po ba kayo mga relief goods ngayon? Yes sir, instruction po ng aming alkalde na si Mayor Rene Maglangke, activated po lahat yun at meron po tayo naka-ready na relief goods kung sakali man po meron po mag-evacuate sa aming mga kababayan. Sir, gaano po karami yung mga naihanda nating mga relief goods para po sa ating mga, kumbaga tinitingnan pa natin yung mga bilang na mga pwedeng i-evacuate kung sakaling pong lumala po ang sitwasyon ngayong tag-ulan na ito? Kasalukuyan po sa amin pong tanggapan, meron po kaming mga 200 relief packs, pero ang ating pong munisipyo ay meron po kaming mga partnership sa ating mga lokal na pamilihan na kung sakali man mangailangan ng maramihang relief packs ay meron po kaming memorandum of agreement sa kanila para po sa mabilis na responde sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Ito po nga bayan ng Candaba, sir, malapit po sa Pampanga River. Ano po ang flood level ng Kailugan sa inyong lugar? Ngayon po, nasa yung level po ngayon medyo nasa critical level na po siya sa ating mga ilog, kaya po nagkaroon na ng overflow. Pero yung portion po ng Pampanga River, hindi pa. Yung mga tributaries lang po nito, yun ang mga nag-cause ng baha sa ibang barangay po. Sir, may mga damage assessment na po ba tayo sa sektor ng agrikultura? Sa ating pong mga magsasaka, kasalukuyan po dapat for harvest na yung kanilang mga palay. Sa ngayon po, ang reported po mula kahapon hanggang kaninang alas 10 ng umaga, ngayon magagather po ng panibagong assessment po sa mga magsasaka natin. Meron po tayong reported na 278 na magsasaka na may kabuang 541 hektarya ng lupa na nasa lanta nitong epekto ng habagat at saka ng bagyong Krising. At ito po ay may tinatayang halaga na 14 million po ang estimate po ng ating municipal agriculturist sa ating mga magsasaka na naapektuhan po nitong habagat at bagyo po na ito. Sir, 14 million, malaki-laki na ito. Ito po ba, mag-aanunsyo na po ba tayo na ang Candaba ay sasailalim sa state of calamity o hindi pa naman po?
mamaya po magkakaroon po kami ng another assessment. Hinihintay lang po namin pumasok ulit yung mga reports galing sa iba't ibang barangay, iba't ibang sektor ng aming bayan na magkakaroon po kami ng assessment po ng ating alkalde na si Mayor Rene. At mamaya din magkakaroon kami ng ocular inspection sa ating mga main riverbanks kung mag-a-assess kami kung talagang kailangan pa ang bayan ng Candaba ay mag-declare ng state of calamity o hindi na. Sir, ngayon naman po para sa mga motorista natin na gustong malaman, palagi bumabaybay sa bayan ng Candaba. Lahat po ba ng kalsada dyan, passable po ba o meron na po bang mga hindi na kayang daanan ng mga sasakyan? Passable po yung roads natin. Meron lang po mailan na kalsada na hindi. Halimbawa po yung San Agustin, Barangay San Agustin going to Barangay Paligi, yung sa sinatawag na Kapinakan. Yun po, hindi na po siya passable sa light vehicles at dinidiscourage na rin po namin dumaan ang mga malalaking truck dahil po siyempre yung tubig po nagiging cost ng paglambot ng lupa, baka maging dahilan din po ng pagkasira ng daan. At doon sa ito po yung mga main roads po namin. Pero yung sa San Miguel Candaba Road hindi pa ganoon siya kalalim, pero kung pwedeng iwasan na po yung daan, akin pong inihikayat ang mga dumadaan dito, kababayan man po namin, hindi kababayan, na humanap po sila ng isang alternatibong daan para po sa kanila rin kaligtasan. Dahil po, kasalukuyan tumataas pa rin po yung level ng tubig po dito sa aming bayan. Ngayon naman po para po sa mga estudyante na nagtatanong, Sir, meron na po bang anunsyo kung magsususpindi po ng klase bukas? Itong araw po na to, wala po kaming pasok. Sinuspend po ito. Ngayon, para naman po sa bukas, kasama po yun sa magiging assessment po ng aming alkalde na si Mayor Maglangke para po may announce na rin namin bago po dumating yung oras na talagang basta itong araw din, itong gabi po na to, matatanggap po nila announcement po ng bayan ng Candaba kung magsususpende ng pasok. Pangulitin lang po, Sir Michael, ano po ang inyong paalala, mensahe at panawagan sa ating mga kababayan sa Candaba, Pampanga? Sa ating pong mga kababayan, ito po yung pinapaabot ng ating alkalde na kung wala man pong importanteng gagawin sa labas, manatili na lang po muna sa inyong mga tahanan. Lalo na ang ating pamahalaan ay nagsuspende na rin ang pasok sa mga government agencies at iba pang, baka yung ibang pribadong kumpanya ay nagtanggal na rin po ng kanilang trabaho o ng pasok. Kaya manatili na lang po sa kanilang tahanan. At lalo na doon sa mga kabarangay po namin na nakakaranas na ngayon ng pagbaha, bukas po ang ating tanggapan, ang Municipal Risk Reduction Office ng Bayan ng Candaba at ganun din ang mga barangay captains po natin sa inyong mga nakakasakop na barangay na kayo po ay makipag-ugnayan at kung ano man po yung kailangan po ninyong tulong, handa po ang ating pamahalaan dito. Maraming salamat, Sir Michael Sagong, MDRM Officer po ng Bayan ng Candaba. Abangan ang ibang mga balita sa CLTV 36 News. Mamayang alas 6 ng gabi, ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.